Malinaw na patunay ito ng Para palakasin ang disaster response o pagtugon sa kalamidad sa Region 5, isa ang Department of Science and Technology o DOST Camarines Sur sa mga pinakaunang nakatanggap ng Mobile Command and Control Vehicle o MOCOV mula sa pamahalaan. Ayon kay Patrocinio Felizmeño, Provincial Science and Technology Director ng DOST Camarines Sur, malaking tulong ang MOCOV sa Kabikolan, lalo pat isa ang Region 5 sa mga pinakatinatamaan ng kalamidad. Isa din po ito sa mga national programs na pang-apat lang po tayo na nabigyan yan. NCR, Mimaropa, Bicol Region, at nalimutan ko po yung isa. So ngayon, kami ay natutuwa sa Camarines Sur na kami po ang unang binigyan ng MOCOV. Ngayon, itong MOCOV, itong nakaraang bagyo, Christine, alam naman po natin yung maraming bayan sa Camarines Sur ang binaha. And isa po sa mga nagamit po na pang-rescue, yung pong tugboat na kasama po doon sa MOCOV na mga equipment. And yun po ay nagagamit din po ang MOCOV every time na merong malalaking event. Tulad noong dumating si President Marcos, nagkaroon tayo ng Peña Francia Fiesta, Boy Scout of the Philippines Encampment, yung mga malalaking event, ang MOCOV po ay nandun palagi. Ang MOCOV ay isang cutting-edge system o makabagong sistema na idinisenyo upang gawing mas maayos sa mga operasyon sa panahon ng emerhensya. Ito ay isang specialized mobile unit na may advanced communication at surveillance equipment na makakatulong sa mas mabilis na disaster response. Kung doon naman po sa ibang mga provinces, ibang munisipyo na para makapag-access, makagamit ng MOCOV, anytime po pwede kayong mag-request. Sulat lang po at pwede na po tayong makapag-avail ng services noong pong ating MOCOV. May kakayahan din itong mangalap ng real-time data, GPS tracking at communication systems upang mapahusay ang komunikasyon ng first responders. Samantala, ang MOCOV ay ang brainchild ng Filipino inventor na si Dennis Abella. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Lumapit doon po mismo sa lugar ng disaster.